Oh, so guys, ito po, pag-usapan po natin. Meron pong bagong post si Professor Antonio Contreras. He's a regular guest dito sa channel natin. Uh, meron po siyang uh, pinost sa Facebook kung saan po matindi yung kanyang hirit o kanyang banat dito po sa mga Lenny supporters na inaatake si Isko Moreno. Okay? So, ito po yung kanyang sinabi. You know why I have a problem with Robredo followers and not with those who prefer Moreno, Pacquiao and Lacson? Uh, these are the people who hate the DDS and the Marcos loyalists, yet they behave the same. Except that Lenny loyalists clothe themselves with arrogant self-righteousness. napaka-exacto nung uh, pinos ni uh, professor they feel entitled they think they are the guardians of morality and of correct history I have not come across any voter of Isko Ping and Pacman there could be some but never crossed my feed who told Lenny to withdraw or who attack and diminish Lenny in the same way Lenny voters have attacked Isko Even when Isko was this by Lenny, the Isko camp just allowed him to answer, but there was no vitriolic trolling that emanated from them. What is even symptomatic of the Tartistic uh, ethos among Leni supporters is some of them even use this silence to insult even more Isko as having no real support because his followers are not descending to the political mud pit called social media to wrestle with them i do not expect the dbs and marcos loyalists to be polite and positive but at least they do not pretend to propagate love and unity lenny voters are the one who write on the message of love and the colour pink yet they engage in too much negativity even towards their own friends Sukdulan ang pagkasuklam kay Marcos at Duterte pero kung umasta, walang pinagkaiba sa mga loyalists at mga DDS. So, napaka Eksakto <laughs> nung pong boss ni Professor Contreras. And uh, in the last few days, yun na, uh, nag na, yun nag-aaway na, inaaway na ng mga supporters ni Lenny, yung pong mga supporters ni Isko sa social media, mostly sa Facebook. Uh, talagang inaaway na and uh, konon na sinasabi and uh, konon no paninira na kay Isko and uh, una nung, nung una gusto nila si Isko mag VP pero ngayon ang dami pala nilang mga mga negatibo din na sinasabi kay Isko ang daming binabanat, ang daming inihirit pero yun nga eh yun nga eh si Isko nung Friday tingin ko baka napuno lang naman kasi ang daming ang daming masyadong paninira na nangyari na the last few weeks sasabihin ni VP Leni wala siyang kinalaman pero eh, nakik ang nakikita nang puro mga mga nasa paligid sa kanya puro mga supporters niya nang gagaling yung mga atake kay Isko meron pa yung hashtag withdraw Isko meron pa yung kumakalat na 1 billion offer daw para kay Leni Diba? pero so so the whole time Isko Moreno kept quiet pero ito nga ito nung sinabi na ni Leni na na kaya hindi nag-work yung opposition talks kasi dahil sa Marcos -negotiable, eh, dun na negotiable doon doon na nag doon na si Isko Moreno kasi i feel talaga na the whole time yung united opposition uh, Leni Robredo was negotiating in bad faith. Wala naman talaga siyang intensyon na makahanap ng uh, best na way para matalo yung si Marcos o si Sara, eh talagang pinapaatras lang niya yung mga ibang kasama. It was never going to be uh, any other candidate but her. So, yun ang nakakainis din talaga. Kung ako din naman talaga yung nakikip, nakikipag-usap ako na maayos. Tapos the whole time, eh, yung mga kasamahan mo, tinitira ako sa likod. Eh, sino ba naman matutuwa sa ganun? ba diba? So, baka posibleng ganun yung nangyari. But anyway, ayun na nga, nag-aaway na nga. And ato, napansin ko din naman to. Kaya nga ako nalulungkot kasi iba dito, mga kaibigan ko din. And uh, hindi naman siya talaga effective eh. Tingin nyo ba makukonvert nyo yung mga isko supporters to join Lenny? sa pangaaway kay Isko. Hindi eh. It doesn't work eh. It doesn't work sa DDS. It doesn't work sa loyalists. It won't work sa mga supporters ni Isko. Diba? There has to be another way. Hindi yung pwedeng ganyang makikipag-aaway sa kasi hindi talaga gumagana. Hindi talaga gumagana. Mas marami yung mga tao na may gusto kay Isko, kay Sara, kay Bongbong. ba diba? Hindi, hindi, hindi nyo makukuha yung loob nila kapag inaaway nyo sila. I-reach diba? out. Ano sa sabi ko, lumabas kayo sa mga subdivision, sa mga kondo, sa mga magagandang community. Bumaba kayo, kausapin nyo, puntahan nyo sa probinsya. Diba? Iintindihin nyo yung sitwasyon ng mga ordinaryong tao. That's how you will get tsaka, Kahit anong pambabash nyo sa social media, ganun -ganun, hindi nyo mapapalipat. Ganun, mas lalo nyo pang pinapaharden. Ganyan ang nangyari sa, sa DDS. Ganyan ang nangyari sa Marcos Loyalist. Kakabash nyo sa kanila. Kakaawa nyo sa kanila. Tumigas tuloy. Iyan tuloy. Di ba? Kesa makuha nyo yung loob nila, tinutulak nyo sila palayo. At ganyan din yung ginagawa nyo sa amin. Sa totoo lang. Di ba? Na, nasa, nasa, sa, kayabangan, sa sobrang kayabangan, sa sobrang ah, uh, tabay sinabi ni professor eh na parang uh, ano yung term niya? Arrogant self-righteousness. hindi masama ka, hindi ka marunong, ano ka? Uh, it's a battle of good and evil. Kung hindi ka kumampi sa amin, evil ka. 'Di ba? Eh, siguro it makes them feel good sa loob, but it's not good politics. Hindi talaga kasi nga politics is addition nga. Yeah, diba? kaya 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 dapat eh uh, you try nakausapin. Uh, ako ako uh, sa akin mahaba-habatong campaign na to magkakamali at magkakamali yung mga kandidato ang importante eh pinag-uusapan ang importante eh uh, talagang uh, we try to convey yung eksaktong message nung kampanya diba ko ano talaga yung ibig sabihin pero kung ang gagamitin pa rin strategy katulad pa rin ng dati na nakikipag-away na ibabash siya sabihin ay eh, wala kang alam bobo niyo talaga nyo talaga hindi din gagana It's not good politics talaga. So So 'yun eh, eh babalik at babalik din eh. And yun nga like I said nga from the very start, Isko Moreno has the best chance na matalo itong si Sara or Bongbong. O ngayon si si Isko yung inaatake. Eh. May sinulat pa dito si Antonio Contreras eh, sinabi niya. Uh, I got an inside tip that the Len campaign opted to smear Isko instead of BBM and Sara because they think it is easier to convert Isko voters to their side than the DDS and BBM loyalists. As an principal trapo move from people who claim to be on a moral high ground and do hate trapos. Oh, so, napaka-exacto din talaga. Ang gaganda ng mga banat na hinihirit nitong si Professor Contreras na akala nila dahil mas madali ma makuha yung ano daw yung mga supporters daw ni Isko, eh, hindi din naman hindi kahit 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 uh, masiraan niyo si Isko, kahit uh, kunwari ma-turn ma off niyo yung ibang voters ni Isko kung mag effective yung mga ginagawa nyong paninira, hindi din naman lilipat sa kampo ni Lenny yung mga 'yan. Nakikita ko si Lehi kakausap ko sila araw-araw dito eh. 'Di ba? Hindi talaga eh, hindi talaga eh. Yeah, So sa akin sa akin ayoko nang awa ayoko nang ano pero ang dami na andamin, eh ang daming atake na eh 'di ba from yung withdraw isko yung 1 billion na hiningi daw ni isko diba? hindi sasabihin direkta ni Lenny, pero pero nagiging parang coordinated na atake na din eh, laban kay isko eh so ayun so tomorrow uh, nasa nasa Manila tayo meron akong mga videos na gagawin for you guys. So, abangan nyo yan. So, exciting din yan. So, tuloy-tuloy lang tayo. Tuloy-tuloy lang tayo nung, nung ating ginagawang pag-promote kay Isko Moreno and yung mga kasama niya. So, uh, abangan nyo tomorrow, guys. Medyo uh, maganda yung episode natin. So, yun, guys. Thank you very much po. See you po sa next video po natin. Stay safe po parate. Pilipinas God first. Bye-bye, guys.